tama pala. Day 3 na kami. Ang saya-saya. Day 3 na. So, nandito kami ngayon sa SKYLINE LUGE SKYLINE2019. Masaya to, guys. Good morning! Day 3! Day 3 na kami. Exercise. Yung bus kasi. Ay, meron kasi kaming kinakainan dito na noodles na shrimp siya. As in hand-pulled, ano. So, ito na siya. Remember this one? Alright. So, yung favorite namin is yung fried prawn noodles. Sarap yan. Promise. Lodge. Mag-ano kayo, bababa kayo sa beach station, dulong-dulo yun ng Sentosa train. Dito rin yung mga Palawan Beach. Ayan, yung Wings of Time, napalaga namin yan dati. And then, marami pang attractions dito, mainly si Sentosa. Kaya Sentosa Island to. So, ayun, sige, share namin sa inyo kung ano yung activities namin doon. Skyluge. Wala! Siyempre ganyan, 2 hands para ano, para safe. Ano lang hello guys. Ganda sa ilalim. Uy! Wag taas! Taas namin! Saya dito guys. Adet, hindi takot sa... Tingin sa ilalim. Dito, nga! Ilang init lang ang bag. Bawal yung reckless ano dito, driver dito. Ay. Naririnig ko yung mga ingay na yon. Yun. Alam niyo pag nag-skyride kayo, maano yun? Mahangin. Pawis. Dapat
dito, Jabar, gano'n. Are you ready? Ayan na, mga sakayan. Yay! Car? Yeah. Let's go. Okay. Yeah. Yeah. Thank you. Ayan na ba guys? So ito yung way nila guys para makontrol yung pag maraming tao. May iba-iba silang mga trail. So dito dadaanan natin yun. Ano sabi mo sa experience mo? Diba? Worth it yung ano namin. Wala ko na ako. Mga parentals nawawala. Worth it yung $24 namin. 2 rides for $24. Highly recommended mo guys. Huwag yung i-miss out to. Nako. Saya. Subukan natin yung ano, isang trail na. Yung mahaba yun. Alin? Yung hindi jungle. Yung pag... Ayan guys, sakasakay kami ulit. Hands to the sky. Oh, well. Oh, well. Edith, pakalala. Edith. Ayan, si birthday girl. Mukha namang masaya siya sa birthday niya. Sunog man. Saan bird? Dinaig pa yung nag-beach. Sayang yung pagpapabuhi. Hello guys! Day 3. Ay, shucks, mali. Day 3 nga. Ah, tama pala. Day 3 na kami. Ang saya-saya. Day 3 na. So, nandito kami ngayon sa SKYLINE LUGE Eclabu-Bembelu. Masaya to guys. $24. Syempre, SGD yun. That's equivalent to 700 pesos something or 650. Worth it. Worth it siya. So, 2 rides na yun. 2 sakay ng ganto. Yan. Yung nakikita nyo. Yan. Mag-sky egg kayo para na rin kayo nag-cable car. Tapos mamaya may ride na dadaan kayo ng mga trail. Para ang ano to? Bump car. Pero masaya dito dahil sa forest view. Nakikita nyo ba yan? Ayan, ang forest view. Oh, yan yung trail, guys. Oh, worth it siya. Teka lang, magsusmile kami sa picture. We are on our final round. Round 2. Kulas ang lola nyo. Amoy kahapon na kami. Samantalang kaligo lang kanina. It's okay, I'll hold it.
mas masaya doon.